What's up you guys? Welcome back again to my YouTube channel, and for today's video ay gagawa ulit tayo ng isang panibagong photo transition overlay, which is yung Binibini. So kung bago ka pa lang sa channel ko ay wag mong kalimutang mag-like, share, subscribe, and hit the bell button para mag-updated ka sa mga video ni upload ko dito sa aking YouTube channel. So for today's video ay gagawa nga tayo ng photo transition, at dito sa video na ito ay kinakailangan natin ng 12 photos para po matapos natin ang tutorial na ito. So kailangan po nga natin ng 12 photos. So mag-select po tayo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So yan, uulitin ko na lang po ulit yung photo na gagamitin ko. 8, 9, 10, 11, 12. So ayan. And after po nyan ay i-cut po natin sila sa seconds kung saan ba sila dapat i-cut. So sa unang photo po ay kakat po natin siya sa 3.0. So hindi na po natin siya iibuin. And then sa next photo po ay 3.0 po ulit. And then for the next photo po ay 5.3. Cut po natin siya sa 5.3. Ayan. Cut natin sa 5.3. And then for the next photo po ay sa 3.3. Ayan. And then for the next photo po ay 4.0. 4.0. Ayan. And then for the next photo po ay 3.0. So wag na po nating ibuin. And then for the next photo po ay 4.7. 4.7. Ayan. And then for the next photo po ay 3.0. So ayan, dapat ko na yun. Ayan, 3.0. And then for the next photo po ay 3.9. 3.9. And then for the next photo po is 3.0. So wag na po ulit nating ibuin. Then 3.0 po ulit sa next photo. And then sa next photo po ay 1.8. 1.8. Yan. And then after po niyan, i-click nyo po yung ending and then i-delete nyo po siya. And then para po maglagay tayo ng overlay, click nyo lang po ulit yung overlay and add overlay. And then dito po sa video, so ito pong overlay nito ay lalagay ko yung link sa description para makuha nyo agad. Yan, click nyo po yan and then add. And after po nyan, i-resize nyo po siya or zoom nyo po siya para hindi po makita yung name or credits po dun sa may-ari ng video na ito. And then hanapin nyo po yung splice and then i-click nyo po yung hard and i-adjust nyo po yung opacity niya sa 53. Sa 53. So ayan, so kayo na rin po ang bahala kung gaano karami yung sa kanyang opacity, and then click. And then para po lagyan natin siya ng effect, click nyo lang po yung effects and then hanapin nyo po dito sa trending yung 90s or kung saan nyo man po makikita yung 90s. Yan. And after po nyan, syempre i-click nyo yung pinakang effect nya and then isagad nyo po siya hanggang dulo. Yan. And then after po nyan, lagyan po natin sila ng animation. So sa unang photo po, ang animation po na gagamitin natin sa kanya ay pendulum 1. Pendulum 1. Pendulum 1. Yan. And then for the next photo po ay pendulum 2. Yan. And then for the next photo po, ang gagamitin pong animation natin sa kanya ay train 1. Train 1. Hanapin po natin ang train 1. Train 1, yan. And then for the next photo po ay train 2. And then for the next photo po is train 3. And then for the next photo po is train 4. Yan. And then for the next photo po ay ang gagamitin po natin is distort right. So hanapin po natin ang distort left po pala, sorry, distort left. Yan. And then for the next photo po, ang gagamitin po nating animation sa kanya ay funhouse mirror 1. So hanapin po natin ang funhouse mirror 1. Ito. And then for the next photo po is funhouse mirror 2. Hanapin po natin ang funhouse mirror 2. Yan. And then for the next photo po ay funhouse mirror 1 ulit. And then for the next photo ay funhouse mirror 2. And then for the last photo po, ang gagamitin po natin sa kanya ay pendulum 1. Yan. So that's it po. So try po natin siyang panoorin.
And that's it. I hope na may natutunan ulit kayo sa ating panibagong tutorial. At kung ikaw naman ay naghahanap ng mga photo transition or any tutorial, bumisita ka lang sa akin channel dahil marami akong video na nakahanda para sa'yo. So thank you for watching.